Hi guys. Yan, so check lang natin po ang ating update para sa Typhoon Rolly as of the moment. So it's 12:35 in the morning na. So nandito yung location at saka ang kung ano ang situation ng Typhoon Rolly. So makikita natin dito. Ito is kuha ang imagery ng satellite, and then with the application ng windy. So para makita natin kung nasaan yung position ng bagyo. Bicol area. So nasa cover na siya ng Typhoon Rolly. So nakakaramdam na sila ng hagupit ng bagyong si Rolly sa Kabikulan as of the moment. So take a little bit closer po natin guys yung yung ating positioning at saka yung direction ng bagyo. So check lang natin. So ito is ang mata ng bagyo. Kung makikita natin dito is infrared para makita natin ang daladalang ulan, yung volume ng Typhoon Rolly na daladala. So makikita po natin yan dyan. So medyo naapektuhan na ang buong Kabikulan sa mga oras na ito. So kaya yung iba po dyan ay kailangan po natin mag-ingat at saka ito ay posible na mamayang umaga. Ayan, so ito ay magla-landfall